Baguio City, nasa looban na tayo guys. Yun, nakapasok tayo. I love Baguio. Valerio, sir. Sir, ha? Morning, sir. Kayo pala, akala ko konsinsa. Hi guys, good morning. Good morning po sa ating lahat. Aga natin, but tara tayo ng may lakad tayo. May road trip tayo sa Baguio City. So, ang meet up natin doon na lang sa San Fabian. Okay, on the way na tayo guys. So, on the way na tayo, may meet up natin sila BP. So, time check tayo guys. 3:45. Ay, antay natin yung iba. Metro Tokyo. Malino ba to? Parang hindi. Okay lang pala. So, nandito tayo guys. Palis na tayo. What's up man? What up views? May camera tayo eh. Para di natin makalimutan mga lakas natin. Yan. Oh no! Pop Serbil, Pop Tronel, tsaka asawa niya. Yan. Meanwhile. So tayo na mauna guys. So, tabi na tayo. Baguio City. Two hours later. Guys, parking na tayo. Malapit na sa akin. Alam ko na hindi dito kasi bawal daw yung yung gear ko. Wala doon. Dami naman ito. Binawasan na nga. Nagutom na kami sir. Ayan yung puso kalasya o pasalubong natin guys. Ayan. Pala to.
No, no, no. Paliter yun natin. Paliter yun. Grabe likuan dito. Ito naman. Nangain pa naman tayo magparo. Dali natin yung helmet. So, nandito na tayo guys. Yan, may entrance po pala. May entrance. Mountain 030. Kaya tayo ng entrance. So, magbabayad tayo ng entrance. Senior, siguro na. Senior ako, 80. Pag senior, 80. No, no, no. May pahit na po kami. Iwan na namin yung dito. Pwede? Wala. So yan, okay na tayo sa taas. Ayan. Akit na tayo. Igorot. Stone Kingdom. So ito pala yung pinupunta ng mga tao dito sa Baguio. Yung gawa nilang bago. Stone, di ba natatanggal yan? Picture ka dyan. Ayan o. Mga couples. Next. Ano? Liga, sikat tayo. Ano? Si Bob Sugoy, sila. Up, mga couples. Si Pops Coffee at ang kanyang asawa. Dami kong dala. Han, papicture nga ako. Han. Tara. Tara. Kain ka
Papasagsan lang tayo. Tuloy ang paglalakad natin sa taas. Ayan. Marami rin pumupunta dito guys. Talagang bato-bato talaga siya. Oh. Hindi kaya mahuhulog yan. Titigan mo ang kimat na ito na bigay ni Tata Miroy, anak ni Tata Menggoy. Totally hindi pa siya tapos eh. Ginagawa pa lang. Ayan. Pero okay din ah. Ayan po. Ayan, marami rin po pupunta rito. Yan si Pops Ronel na Pops Cesar at si Ma'am Hia Masin. Yan. Sanood. Umalik kayo ay Grotton Kingdom. Ayan. Sana all. Ayan. Okay lang yun. Pero ito na yun. Ito pa, ginagawa pa nila. Hello. Ginagawa pa nila yun. Hindi pa tapos eh. Pero mataas ito taas. Ito na ako. Ayan, kita ulit. Akit na tayo. Dito na tayo sa taas. Nakakagutom pala. Hello, meron din sa taas. Nakakahinga lumakyat sa taas. Ayun, yung mga pumupunta rito, mga lovers eh. Mga lovers. Ay, dalawa to.